Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and so for today's video, magmi-makeup tayo. But yung gagawin nating makeup tutorial ngayon is challenging para sa akin kasi yung gagawin nating makeup, gagamitin natin yung left hand ko sa pag-apply ng makeup, and gagawa tayo ng look na pangmalakasan, yung mga parang pahihirapan talaga natin yung sarili natin sa pag-makeup. So sana magawa ko, and kinakabahan ako kasi hindi ako sanay dito sa nagamitin to. So sana maging successful tong gagawin nating makeup challenge. And kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa channel ko, please subscribe my YouTube channel and i-click mo na rin yung notification bell para updated ka sa aking mga video yung i-upload. So simulan na natin itong video. So ayan, before tayo maglagay ng makeup, maglagay muna tayo ng smoothing gel by Lux Organics. Ayan. So gamitin natin yung gel nila para i-moisturize muna yung face natin. So ayan, kuha lang tayo. So, dito sa pagpa-foundation, madali pa to eh. Hindi pa ako masyadong may hirapan dito. Ayan, ito gamitin natin. Ayan. Diba? Ang hirap, pero laban. Ginusto ko kasi itong challenge ito, kaya panindigan natin. So, ayan. Bayat. Ay, ito pa. Ang hirap, parang ang bigat ng kamay ko mag-apply ng makeup. Ayan. So dito hindi pa tayo masyadong mahihirapan dito. Kinakabahan ka sa guys dun sa mascara, sa liquid eye, sa pag-eyeshadow, lalo dun sa pagkikiri guys, kasi yun yung parang talagang 'di ba pagdating sa makeup, yun talaga yung dapat talagang walang hingahan, walang galawan talaga. So, doon ako kinakabahan. Sa ganito sa pagpa-powder, hindi pa to masyadong nakakakabe. Hindi pa ganun kahirap to. Pero pag dumating na tayo sa part na mga magmaskara na, doon na tayo, feeling ko, doon na tayo mahihirapan. Ang bigat ng pagdadump ko nung sponge sa face ko. So, next naman natin is mag-a-apply na tayo ng concealer. Kuha lang tayo ng brush. So, hirap. Natatawa ako kasi kapag gumawa ako ng brush pa ganyan. Pero pag dito na sa left hand ko, pa ganyan na. Napakahirap kasi talaga i-control ng kamay. Parang ang bigat nung pag-ano. So, ayan, kunin din ulit natin yung sponge, then i-blend natin siya. Nakakapagod, ang hirap. Ba't ibang napanood ko parang sanay naman sila. So, ayan, ito na. Magkikilay na tayo. So, kinakabahan ako guys kasi baka mahirapan talaga tayo. Kuha tayo ng maliit na mirror. I-brush muna natin yung kilay natin. Lapit tayo. I-brush muna natin yung... Ay, mali. Left hand pala. I-brush muna natin yung kamay natin. Ay, yung brows natin. I-brush muna natin para madali. Natin yung kamay. Ang hirap.
Ano ba? Ang ingay nila. Ang dami kasi dito guys nagpapalipad ng saranggola kapag around 4 to 5. Marami talaga nagpapalipad dito ng saranggola. So yung mga nag-iingay dyan, yung mga nagtatapakan sa bubong, ganyan. Kasi nga bawal nga lumabas, diba? Hala, ang bigat ng kamay ko ano ng line. Ang pangit! Nahirapan kasi ako. Paano ba? Guys, sinasabi ko kung hindi magiging maganda yung resulta nitong makeup tutorial ko ngayon, pagpasensya nyo na kasi talagang hirap. Ang hirap, di ako sanay. So, i-brush na natin siya. Hala, ang kapal. Kilay pa lang tayo pero gusto ko nang sumuko. Pero dahil nga challenge to, tatapusin natin to. Eyeshadow. So, kunin natin tong, ito na lang, yung BYS na eyeshadow palette. And kuha tayo ng brush. Kunin natin tong, itong shade na. Kailangan nung gagawin nating eyeshadow, yung talagang magka-cut crease pa tayo para talagang mapahirapan natin yung sarili natin. Nandito na tayo eh. So, na natin. Lubos-lubosin. Ang hirap. So, dapat talaga yung gagamitin yung brush dito is yung tama. Kasi kung hindi talaga yung tamang brush yung gagamitin nyo, guys, mahihirapan kayo. And yung kapag yung brush nyo is talagang disable, yung parang talagang may problema yung brush nyo, mahihirapan talaga kayo lalo na sa pagbe-blend. Kunin natin yung dito sa Sis Lady, yung medyo dark na to, ito. Kunin natin, lagay natin dito sa dulo. Dito pwede pa, dito pa. Pa-zombie na ata to. Ang hirap talaga. Kuha tayo ng concealer para i-cut crease na. Ayan, okay na yan. Next naman is, kuha naman tayo ng highlighter. Lagay natin dyan sa gitna. Kunin natin tong highlighter na to. Ayan, laban na yan. Next naman natin is mag-eyeliner na tayo dito sa taas. Nakabahan ako. Ito na sa kabila. Kukontour. Kunin natin yung palette na to. Ang pakit. Blend. Next is highlighter. Wait. Gamitin natin tong palette ng Take Me Back to Brazil.
Magno-nose line din tayo syempre. Kunin natin, kamay na lang yung gamitin natin. Kunin natin itong shade. Magli-lipstick na tayo. Gamitin natin tong Everbelena na Sexy Nude. Ayan. Dagdagan natin itong powder, ano to, matte water stain ng G21. So guys, ayan na, ito na yung nagawa nating look. So, ayan, ipa-finalize ko lang itong look and I'll be back. So, ayan guys, ito na ang ating final look sa ginawa nating left hand makeup challenge. So, kung nagustuhan mo itong video to, please give me a thumbs up and i-share mo na itong video to sa mga friends mo. And please don't forget to subscribe my YouTube channel and click the notification bell para ma-update ka sa aking every upload. So, thank you so much for watching. See you in my next video. Thank you.